Good morning mga kabisdak. Ay, afternoon na pala. So, gagawin ko ngayon ay gagawa ko ng horizontal equal cross. Yun ang gagawin ko ngayon mga kabisdak. So, panoorin nyo na lang. Update ko nga pala mga kabisdak, may binili na yung ate ko na ilaw. Ito yung binili niyang ilaw. So, kakabit natin doon. Actually, tatlo to. So, mga kabistak, dyan natin ikakabit. Yan, sa tatlo na yan. So, mga kabistak, stay tuned. Five minutes later. So, ito na nga, mga kabisdak, gawin na natin. So, sulat lang natin, horizontal equal cross yung gagawin natin. Ayan. Ayan, ilabas natin sa screen yan. Ganyan ang gawin natin mga kabisdak. Kita nyo sa screen yan. Yan yung gagawin natin. Lagyan natin ng highlights. So, unang gagawin natin mga kabisdak ay magawa muna tayo ng pattern na halimbawa apat na cable tray ang mag-cross. Ayan, sample muna, sample cable tray sa itong horizontal mga kabistag. Ito yung magkakabit sa apat na cable tray na yan. Ito yung ilagay sa gitna para mag-join ang apat na yan. So, sukatin muna natin yung cable tray natin. Halimbawa, may cable tray tayong ito. Kumuha akong scrap na cable tray dito. Yan yung question mark, yan yung horizontal ang gagawin natin mga kabisdak. Sa gitna. So, sukat ng cable tray natin is gawin natin 10 cm muna. 10 cm. Ayan, para maliit mga kabisdak. Ayan. Lahat na yan, yung apat na yan, 10 cm. Pare-parehas yung sukat ng lapad niya. So ngayon ito, kumuha ako ng scrap mga kabisdak na 10 cm din na cable tray or trunking. Ayan. Huwag na natin sukatin yung gilid kasi hindi importante yung gilid mga kabisdak. Yung ano lang muna, yung top view niya, yung lapad niya. So mayroon tayong 10 cm din na scrap cable tray. So magagamit natin yan pag maggawa tayo ng horizontal across equal cross. So bali kung 10 cm ang cable tray natin mga kabisdak, doblehin nyo. Gawin na yung 20 cm para medyo malaki, mag-expand yung horizontal equal cross natin para makabuelo yung mga kable. Kasi kung maliit, kung 10 cm lang din yung gawin natin, maging pansit yan sa lulubo ang wire dyan. Kaya doblehin nyo mga kabisdak, yung pinaka plate nya sa ilalim gawin yung 20 kasi tag 10 cm yung cable tray natin. Ayan, 20 cm para medyo malapad-lapad yung horizontal equal cross natin. Ayan, 20 cm mga kabisdak, tingnan nyo. Bali gumawa lang ako mga kabisdak ng plate na square, parehas ang sukat, 20 cm. Ayan, 20 cm din. Dito sa kabila 20 cm din. At yan, 20 cm din. Yan, sulat lang natin para makita ng lahat.
Mga scrap lang mga kabisdak na plate, mag-cutting lang kayo ng scrap na plate. Mayroon namang plate na 60, 600 na cable tray scrap. Yung kakatingin nyo ng 20 by 20 or 300 na cable tray. Pwede rin katingan nyo ng 20 by 20. Kunin nyo lang yung plate noon, katingin nyo, sus yun ang gagawin nyo. Ito mga kabisdak, yan yung dulo-dulo guhitan natin yan, dulo-dulo guhitan natin para yan magsilbing guide natin. Ayan, nagmukhang X na siya. Ayan, kasi yung cable tray natin mga kabisdak, since na ito ay 10 cm, so guguhitan natin ang gitna niya. So ang gitna niya is 5 cm, so guguhitan natin yan ng markingan lang natin ng pahaba. Ayan, markingan lang natin yan kasi yan ang magsilbing guide din natin, guide. Kahit mga ilang senti lang na scrap na cable tray ang kunin yung mga kabisdak para maging guide lang. Ayan, yan yung gagawin natin mga kabisdak. Yan, itatapat nyo lang yung guhit ng plate natin doon sa cable tray na 10 cm na sukat. Ayan, itatapat nyo lang yan. Tapos yung yung gilid na kabilaan, kailangan sagad siya, sagad. Ayan, tapos yung gitna kailangan tapat. Just guguhitan natin yung bawat gilid kung sagad na siya. Ayan. Ayan, guhitan natin yan. Ayan, may marking na tayo. Ayan, sure ball mga kabisdak, pasok na yan pag ipasok natin yung mga branch. Ayan, sa kabila naman. So yung gitna importante mga kabisdak, ayan, yan yung gitna na yan, igitna mo rin sa cable tray. Tapos kailangan yung gilid na gilid at saka kabilang gilid magdikit. Ayan, tapos saka nyo guhitan. Ayan, okay. So ganoon naman ang gawin natin sa kabila. Ayan, para ganun lang gagawin yung mga kabisdak, pares lang. Ayan. Ayun, para sure ball na pag ikabit natin pasok na pasok siya kasi actual nating sinukat sa cable tray mismo na 10 cm. Ayan, okay. Ayan. So ayan mga kabisdak, sukatan lang natin itong siding natin kabisdak, mga kabisdak. Ayan ang magiging siding natin. Ayan, 6.2 cm mga kabisdak. Yan yung siding natin. Yan ang gawin nating pinaka siding ng ating horizontal equal cross. Ayan, paras lang ang sukat niya. So, sukatin lang natin para sure ball kung parehas ba talaga. Ayan, 6.2. Okay, parehas lang mga kabisdak. So yung kabila, sundan nyo lang mga kabisdak yung formula na yan kung gagawa kayo ng horizontal equal cross. Kahit anong cable tray mga kabisdak, kung 300 na cable tray na mag-cross, so gawin yung 600 yung plate, 60 by 60 yung plate. Ito ayan na mga kabisdak, malakingan na natin. Ayan, so gagawa tayo mga kabisdak ng siding. Ayan, kuha tayo ng scrap din ng cable tray, mga scrap lang din ng mga cable tray or trunking. Yun din kakatingin natin, gawin nating siding ng ating gagawin. So yung side lang kukunin natin. Sa ilalim mga kabisdak, kukuha lang tayo ng niyan, basta makapitan lang ng bolt and nut. So yung overlap niya sa gilid, gawin nating 4 cm yung overlap niya, yung mismo kumakapit sa branch ng cable tray.
Yan, 4 cm. Gawin natin 4 cm. Para makapitan lang yan ang yung overlap natin mga kabisdak. Basta makakapit lang dyan yung ating bolt and nut. Yan, sunod ang gagawin na 6 yung sukat sa siding 6.2 cm. Ayan, 6.2 cm. Sulatan natin 6.2 cm. O, yan yung sukat ng ating siding. Itong 4 cm mga kabisdak, huwag nyo kalimutan, yan yung overlap lang yan. Kahit gawin yung 3 cm 5 cm, gawin lang natin 4 cm. Basta sure ball makakapit yung bolt and nut natin sa ating overlap. Importante dyan mga kabisdak, yung siding natin na 6.2 cm na magsakto dun sa ating layout na sa plate natin. Ayan, 4 cm din yung ating overlap. Ayan, 4 cm ang ating overlap. So susunod gawin natin so yung sa ilalim mga kabisdak, kahit gawin yung 3 cm, pwede na yan 3 cm sa ilalim kasi ilalim naman yan. Basta may makapitan lang bolt and nut. Kahit 2 cm okay na. Ngayon gawin lang natin 3 cm. Ayan, yan yung sa ilalim mga kabisdak, ilalim ng cable tray. Ayan, didiretso muna natin to para alam natin. Ayan, so ngayon mga kabisdak, kunin natin yung kanto kahit 2 mili, yung kanto ng ating kakatingin na scrap. Kunin natin yung kanto para yung overlap natin makapurma pagpasok sa cable tray. Ayan, magkabilaan mga kabisdak, sa taas at sa baba. 0.2 lang bawas natin dyan para hindi masasabit sa nosing yung taas, kasi yung cable tray at trunking natin may mga nosing yan sa taas or tinatawag nilang ears. So dito mga kabisdak sa ilalim gawin yung 45 degree yan para hindi pangit o para wala siyang tulis. Ayan yung kakatingin natin mga kabisdak. Ayan, so kuha lang tayo ng pang-cutting. Ayan, sundan nyo lang yung cutting mga kabisdak huwag malito sa ayan, sa ilalim. Ganyan. So yung 2 mili nating bawas, ayan 2 mili bawat taas baba ng ating overlap. Okay. Ayan. Ayan yung itsura niya mga kabisdak. Ayan yung itsura ng siding natin. Ayan, sa ilalim, ayan 3 cm. So yung guhit mga kabisdak sa overlap, pwede nating lamatan yan para madaling matupi yung ganyan. Madaling matupi. Ayan, pwede nating lamatan yan sa grinder kung sa cable tray trunking na kayo magsusukat, magka-cutting. Ayan, sulatan lang natin 3 cm yung sukat sa baba. Kahit 2 cm mga kabisdak, basta may makapitan lang na bolt and nut. Dito naman sa ating overlap, so may 4 cm tayo. Kahit 2 cm mga kabisdak, 5 cm gawin dyan sa overlap lang naman yan, may makapitan lang ng bolt and nut. Ayan, yan yung importante mga kabisdak, yung gitna na yan sakto dun sa ating plate na ginawa. So 6.2 yan cm, yan yung importante. Ayan, ayan yung itsura nya. So mga kabisdak, itong ating ayan, ang ating overlap, kunin natin yung dulo nya kasi nakakasugat yan. Para hindi makasugat, kunin nyo na yan, katingin nyo rin para mas maganda tingnan. Ayan, yan ilapat na natin yan. So, sakto siya sa natin. Ayan, kita ba mga kabisdak? Ayan ayan, kailangan sakto dyan.
Ayan, sundan nyo lang mga kabisdak ha. Ayan o. Yan, so since na may ginawa na akong tatlo mga kabisdak kanina para mabilis tayo. Ayan, may ginawa na akong tatlong parehas lang din ng sukat. Ayan. Okay. So ganyan yung itsura niya mga kabisdak. Ayan. Okay. Huwag mag-alala sa mga overlap na yan mga kabisdak kahit tumabingi man kasi talagang ano yan, sumasayo-sayo yung overlap natin kasi wala pang cable tray kaya iba-ibang portion yung overlap natin. Ayan, ididikit na natin, ikakabit na natin para makita natin yung itsura na tapos na. Ayan. Ayan, yung overlap mga kabisdak, walang problema yan, tupi-tupiin nyo lang yan. Pero sa totoong cable tray mga kabisdak, huwag masyadong tutupi-tupiin nyo kasi mapuputol yan. Saka nyo na tupiin pagka may kakabit ng cable tray. Ayan. Ayan mga ganyan, tinutupoy ko lang kasi karton naman yan. Kung may cable tray, nasa kanya tupiin tapos ididikit nyo sa cable tray, ilalapat nyo sa gilid ng cable tray yung branch na magkukunik dyan. So ganyan yung itsura niya mga kabisdak. Para mas matibay, lagyan ko muna ng mga kabisdak para hindi siya matumba. Ayan. So ngayon mga kabisdak, yung dulo na yan, yung dulo, gupitin natin yan, katingin natin yan ng pagpalagay natin 3cm para matanggal lang yung tulis na yan kasi pangiting na pag may tulis. Basta kahit anong basta tanggalin nyo lang yung tulis na yan. Ayan, mga ganyan mga kabisdak. So kahit anong sukat, basta tanggalin nyo lang, huwag nyo lang isagad dun sa ano natin kasi overlap yan. Yan yung papatong sa cable tray na papasok dyan. Ayan. Kahit anong sukat, basta may makapitan lang ng bolt and nut kasi lalagyan pa yan ng bolt and nut mga kabisdak pag may cable tray na. Ayan, kupitin lang natin kasi matulis, pangitingnan. Ayan, guwapong-guwapo na mga kabisdak oh. Ayan, yan na yung finished product natin ng horizontal equal cross. Ayan, ayusin lang natin. So, ganyan na. So, yung apat na yung mga kabisdak, pasok na yan dyan. Sukatin muna natin mga kabisdak yung likod. So, yung likod na lang siguro para madaling masukat. Ayan, yung buka niya. Ayan, pinakabuka niya. So, ilan? 10 cm mga kabisdak, sakto. Okay. Ayan, 10 cm, sakto. Ayan, 10 cm. Ayun, sakto mga kabisdak. So kuha tayo ng yung cable tray natin na scrap, sample natin. Ayan, pasok natin. Okay, sakto mga kabisdak. Sa kabila. Ayan, okay, sakto din. Okay, sa kabila. Ayan, okay, swak na swak. So sa kabila naman. Okay mga kabisdak, ayos na, okay na. So ayun na yung finished product natin. So mga kabisdak, huwag nyo lang kalimutang mag-subscribe kung gusto nyo may matutunan pa kayo, kung gusto nyo matuto na mag-fabricate ng cable tray. So ayan, yan yung itsura nya. Ayan, horizontal equal cross. Okay, tapos na tayo mga kabisdak. So update tayo sa ating susunod na gagawin, yung ilaw natin, yung ilaw ng kapatid ko. Yan, bumili na kasi siya ng ilaw, so ikakabit na natin yung tatlong ilaw na actually na tapos ko na kinabit yung wiring niyan mga kabisdak sa vlog kong nauna. Ayan, tabi lang natin to. So yan yung binili niya mga kabisdak. Ayan, 5 watts lang para hindi sa kuryente. Ayan, so para maano na, iano na natin, bigay muna natin tong cellphone sa ating sa kapatid ko palang maganda. Ayan, ibigay ko muna para magbibidyohan niya ako magkakabit.
So ayan.